shoutout. Roberto Adelgos, salamat sa pagdalaw. Partner, Bitlog TV. Bitlog TV. Thank you, thank you. Ano ba to? Yung solong-solo host. Shout out. Solo nga, walang ano eh. Tinesting ko eh. Testing lang, testing. Hindi ko pa kabisado eh. Nagpe-feedback pa. Feedback, cellphone lang gamit eh, cellphone. Salamat sa patamsak. Choppy ba? Tingnan nga natin. Gamitan natin ng airport. Ayun. Kumusta? Okay na ba yung sounds sa Betlog TV? Paano nga kung may sounds o wala? Okay. Sige. Salamat. Paano ba to? Roberto Bitlog, mega shoutout. Ayun, mega shoutout daw. Sabi ni Roberto Abilgos. Pinoy BM, shoutout host. Oy, shoutout sa'yo. Mega shoutout. Mega lottery shoutout. Pinoy BM. Tika lang. Paano ba dito mag-moderator? First time ko to ha. Ay, kagabi pala tinisting ko rin. Kaso, wala. Talagang naninibago. Sige, pwede kayong mag-ano dyan. Tingnan, ayun pala. Add moderator. Sige. Ayan na. Saan na ba? Mayroon na ba? Add moderator. Bitlog TV. Ayun. Bitlog TV. Pinoy BM. Pinoy BM. Shout out. Salamat sa pagpunta. Nasa na? Okay na. Okay na. Host. Okay. Salamat. Pinoy BM. Ayan. Magkakakilala na yata tayo ditong tatlo. Oy, mayroon tayong 4,000 muna. 4,000 viewers. 4,000. Hindi million ha. 4,000 muna. Huwag muna yung million. Ayan nagbaba na ng si Bitlog TV. Bitlog TV, nagbaba ng kanyang bahay. Si Pinoy BM, yes. Bitlogan na. Bitlogan na daw, bitlogan na. Sige, kung di pa yan nadikitan, dikitan na yan. Lagyan na yan ng bitlog. Bitlogan na. Mag-iwan lang ng tamang bakas para siguradong mababalikan. Ayun, tama. Basta tama yung bakas. Minsan sa akin, marami yung nagbakas nandun sa spam. Nasa spam eh. Wala, hindi mabakasan yun. Hindi mababalikan eh. Na spam. Mali ang bakas yata. Ayan. Hindi kita na. Akyatin na yan. Yung mga hindi pa nakadikit dyan kay Pinoy BM. Ayan, mayroon na siyang binabang bahay kay Bitlog TV. Bitlog TV. Salamat sa mga unang dumaong sa aking testing na LS. Ayun. Done na agad si Bitlog TV kay Pinoy BM. Na bitlogan agad. Bitlog agad. Na bitlogan agad. Tingnan nga natin to si si Pinoy BM. Bitlog. Pinoy BM. Pinoy BM. Done na sa'yo. Na full pack na. Tingnan nga natin to si Bitlog.
Ano bang please subscribe. Ayun. 10 seconds lang. Mabilisan, walang sayang talaga. Pang full pack talaga to. Ayun. Naka-bill all din pala ako sa iyo. Ano? Bitlog. Bitlog TV. Ayun, no? May thumbs up pa pala ako rito sa iyo eh. May comment pa yata to dito eh. Ayun. Nasaan ang comment? Wala. Walang comment. Pero may thumbs up. Ayos lang yun. Magkadikit naman tayo ng solid. Nagkadikit na yung ating bitlog. Andito ako sa ano. Iwan ko lang si ano. Pinoy BM. Nandito ako sa ano, bitlog sa kaharian ng Saudi Arabia. Medyo maluwag ngayon dito sa trabaho kaya naka-try ako mag LS. Nandito ako sa Saudi Arabia. Medyo maluwag kaya naka-testing mag LS. Damam ka pala? Ayun. Magkaano lang pala tayo. Magkapareho ng bansa. Damam. Saka Jeddah ako, nasa Jeddah. Nasa Jeddah. Oo. Damam, Jeddah. Wala, dito lang ako, hindi naman ako nagagagala. Trabaho, bahay, ayun. Kaya yung Damam, hindi ko pa alam yan eh. Damam, Jubail, wala, hindi ko pa nararating yung mga yan. Julius Kilong, hello host. Ayan. Mega lottery shout out sa iyo, Julius Kilong. Ayun, sige. Susuotan kita ng ano, tub, hindi jacket, tub. Julius Kilong pa jacket. Ayan. Sige nga, Julius Kilong. Suotan kita ng tub. Ayan. May tub ka na. Yung tub dito, yung parang suot ng ano, alam niya ni Bitlog TV. Ayan, dikitan mo sila. Julius Kilong. Mayroon ka ng jacket. Ano na lang, tub na lang, tub. Yung akala mo kwan ba? Sinusuot ng pare. Yun ang suot dito ng mga Arabo sa Saudi Arabia. Yung mahabang kulay puti na parang pangpare na abito. Ayun, tub ang tawag nun dito. Kaya may tub ka na, hindi na jacket. I-drop mo na ang bahay kubo mo dyan. Julius Kilong. Okay, salamat. Welcome. Julius Kilong, ano ba yan? Parang babae naman yung profile picture. Julius Kilong, babae. Ayan, nagbaba na siya ng bahay niya. Akyatin na yan. May hagdanan na, pwede nang akatin. Sabi ni Bitlog TV, may video ako niyan, host na naka-tub. Ayun, nag-tub ka, Bitlog TV? Muslim ka din, Muslim? Check mo sa video ko. Tingnan natin yan, minsan. Pagka, ano, i-blinag mo yata eh. Nag-vlog ka yata na nakatub ah. Ay, pang-profile lang pala yon ni Julius Kilong, babae. Si Sweetheart yata ang ginawang profile. Kala ko babae talaga eh. Julius Kilong, babae yung profile picture. Sige, salamat sa pagdaong mo dito, Julius Kilong. Antayin natin, baka may dadating pang iba. Kung may darating, sana mayroon. Kasi nababaguhan din ako. Gabi nag-testing ako ng LS, wala din ano eh. Wala ding nangyari. Mahirap pag first timer. Ayan o, Bitlog Dan. Sabi ni Julius Kilong, walang nalagay sa profile. Yung, hindi ako Muslim, kumakanta lang nakatub.
Tumakat ng nakatubo. Sabay wala naman, di naman yata bawal yung isuot bro, na kahit porket di Muslim, pwede naman siguro. Sa loob ng bahay lang siguro, nakanta eh. Julius Kilong, bitlog, pabalik po. Ayun, sabi ni Julius Kilong, pabalik po. Ayan, babalik yan, babalik. Sigurong, ano na yan, sigurado yan kasi mga pitmalo na to. Bitlog TV, yan na yun. Oh, yan yung bahay niya. Oo, medyo painitin ng konti kasi pagka medyo halos magkapanunod lang yung dikit, nalalaglag. Oo, naka-off comment daw ang ano mo doon sa video mo yata, Bitlog, Bitlog TV. Hindi mabakasan ni Roberto Abelgos. Ako minsan pag may nadalaw akong link na naka-off, hinahanap ko yung ano nila, yung ibang video na hindi naka-off yung link, yung comment box, comment section. Doon ako nagbabakas. Kaso, yun, i-redirect ka pa doon sa profile niya, hahanapin mo pa yung videos niya na medyo mabilis-bilis matapos. Kasi, ano, para makabalik agad sa LS. O, ayan na. Julius Kilo, sabi ni Pinoy BM, Julius Kilong, dan na, pabalik na lang. Sabi naman ni Julius Kilong, Robert, bababahay. Ano, baba mo daw bahay mo, Robert? Roberto Abilgos. Abilgos. Kaano-ano mo, Roberto, si Gas Abilgas. Gas Abilgas. Abilgos naman pala yun. Gas Abilgos. Julius Kilong, oo, para di malagas. Minsan, madadali ng spam comment. Bitlog TV, Julius Kilong, dan na. Kaso naka-off yung comment ng hagdan mo na binigay. Ayan, naka-off nga daw talaga. Hindi mabakasan, pero dumikit na, wala lang bakas. Yun ang pagbalik. Mahirap. Pagka ganun, palitan mo, yung link para makapagbaka sila. Palit na lang sa Pinoy BA, mag-iwan lang ng tamang bakas para siguradong mabalikan. Ayun, tama. Iwan lang ng tamang bakas. Napatawa si Bitlog TV. Ha ha ha. Magkaiba yun, host. Robert, Dana rin. Laki na pala ng bahay mo. Oh, na ano na yata to si malapit na. Muni na yata. Roberto Abelgos. Muni ka na. Malapit na siguro. Tuloy lang. Maganda yan. Julius Kilong, naglapag ng hagdan. Huwag na mag-comment mga lods. Dikit na lang, walang comment. Kaso pag walang comment, hindi alam na kung sino yung dumikit eh. Yun lang. Ay, pero pagka naka-public naman yung settings ng may darating na notification sa Gmail, sa email. Makikita yung mga nag-subscribe kung sino. Halimbawa, Julius Kilong has subscribed. Ayun, mga ganon. Diba? Pinoy BM has subscribed. Ayun. Pero pag naka-private yung settings ng Gmail nyo, hindi na nadating yung notification sa Gmail. Kasi marami namang dumikit sa akin, yung mga dumikit, yung iba wala rin namang notification na dating, siguro naka-private, hindi naka-public yung nila, hindi sila public subscriber. Yung minsan makita mo yung walang nakalagay na public subscribers. Oh, yun. Julius Kilong, Bicolano nga. Taga ko, Albay. Kaya di tayo sanay magtagalog eh. Bicol pwede. Pero Bicol namin, iba pa ang salita. Hindi katulad nung sa Bicol kasi, iba-iba rin salita. Sa Naga, yun Naga, pure na Bicol yun. Naga, Bicol. Legazpi, ayun.
Nagno-notif naman po sa ayun, nagno-notify naman pala kay Julius Kilong pagka may nag-subscribe sa kanya. Sorsogon pala. Uy, sain ka sa Sorsogon, Julius. Ako, Ginubatan, Albay. Pero ang tatay ko, taga Sorsogon din. Sorsogon siya. Tubong Sorsogon si father. Taga Sorsogon. Tapos lumaki lang kami sa Ginubatan kasi doon na namuhay si father. Ay, Magallanes. Oo, marami. Ayun, baka may mga kilala kang mga ano doon. Nandun ang karamihan ng Inraka family. Sorsogon. Sorsogon City ka pala nag-aral. Ang tatay ko yata, kasi ang tatay ko hindi masyadong palakwento eh. Ang pagkakaalam ko, ang tatay ko taga, ano, Gubat yata. Gubat o Gubat siya nakatira o from Magallanes din na, ano, palipat-lipat kasi. Layas eh, naglayas. Hanggang nakarating sa Albay. Doon nakapag-asawa. Sa Sorsogon City ako nag-aral. Sorsogon. Ayan. Di pa ako nakarating ng Sorsogon. Gusto kong makita yung mga side ng tatay ko, yung mga kamag-anakan ko sa Sorsogon. Di pa ako nakarating dun eh. Mga umpisa nung yung tatay ko maglaya sa kanila hanggang nakapag-asawa, hindi na umuwi ng Sorsogon. Kaya wala rin akong kilala sa Sorsogon sa side ng tatay ko. Ayan, mega lottery shout out. 3 lang pala tayo, 3,000. Bakit dito 3? Doon sa kabila 4. No. Ayun, naging 4 ulit. Salamat sa ating 400 lang muna, wag na yung 4,000. Yung iba milyon, 400 muna. Salamat sa ating 400 na viewers dyan, no? Ating mga bisita. Salamat. Ano? Mega Loto. Mega Loto. Shout out. Paano bang magpa-ano dito? Mega Loto. Shout out. Mag-ano tayo? Magsayawan na. Rinig ba yung sounds, Julius? May naririnig? Rinig yung tugtog? Ayan.
Tag-5 na lang. Sayaw na mga choy. Sayaw mga choy. Tag-5 daw. Miga Loto. Shout out sa ating 200 viewers. Ayan. Mega Loto shout out sa ating 4,000 na viewers. Sino ba yon? Lapag na lapag? May bago ba? Kung may bago, dikitan na yan. Yung mga bahay dyan, kung may didikit pa.
din. Grounded din ako. Cellphone. Maingay na. Grounded yata. Ano? Maingay pa? Grounded din yata itong earphone ko. Wala. Maingay daw. Narinig ko nga doon sa isang ano, kala ko grounded. Grounded yata. Alipag grounded sa speaker ng isang cellphone. Ewan ko. Itong earphone ko. Tagpi na lang. Scotch tape. Walang pagbili. Walang kwento. Maingay pa rin. Ayan. Ano? Pero na? Ingay pa o? Ingay pa rin? Yung mga baka yung maingay dito sa ano ko, sa area ko. Kasi maugong sa labas, maingay. Sa area ko. Maingay sa area ko. Sa labas, maingay. Sa area. Maingay sa area. Grounded nga, grounded. Tanggalin natin. Grounded yata. Yung earphone. Grounded yung earphone.
Kaya umingay, grounded siya. Sinasignal ah. Naka-data lang ako. Data lang gamit ko, data. Walang wifi dito. Wala. Ay, wifi. Sudah. Allah, talaga. Ay, zero. Talaga ba yung... Ha? So, akil mafi? Akil? Kaya mo yung akil? Akil ko no? Yalla. Akil mo. Dalaga yung sila. Delay yung broadcast ko ah. Huling-huli yung aking boses naririnig dun sa isang cellphone. No. Wala na. Tinanggal ko yung yung earphone. Signal. Kadiriya? Oh, Kadiriya. Ano Kadiriya? खाना खाएगा नहीं क्या चल चल दिशा है ना चल भैया चल हाय अल्लाह युद्ध कंपनी युद्ध हो गई ये भाई खतर बदर माफी है हाँ कंपनी फिर जो कर दिया Berarti siapa? Yung airport. Akhir mati. Untuk akhir tunggu akhir mati. Airport. Kaya umingay. Grounded siya. Kinakita lang. Nakita lang ako. Kita lang gamit ko data.
Tapi सबसे वीडियो Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar.
তোমার ইঞ্জিনিয়ারিং শেষ হলো না হলো? ইঞ্জিনিয়ারিং তুমি ito pati yung mga nasa screen namin stage. Hindi yung maki. Paano palitin? Ulitin na natin. Ooh. Oh.